Magandang umaga netizens, patuloy po ang pag-aalburuto ng Bulkang Taal at nakapagtala po ng 185 na volcanic earthquakes ang VVolc sa nakalipas po na 24 oras. Nakapagtala po ng 185 o 185 volcanic earthquakes, kabilang ang 7 low-frequency volcanic earthquakes, 176 o 176 volcanic tremors na tumagal ng 1 hanggang 16 na minuto ang Taal Volcano Network sa nakalipas po na 24 oras. At low-level background tremor na naitala simula noong ika-7 ng Hulyo taong 2021. Nagbuga po ang main crater ng mataas na sukat ng volcanic sulfur dioxide gas at steam-rich plumes na may taas na 1,500 metro o 1,500 meters bago ito napadpad patungong Timog Kanluran at Kanluran-Hilagang Kanluran. Nagbuga din po ng sulfur dioxide o SO2 na humigit kumulang 6,421 tonelada kada araw po ng ika-11 ng Hulyo taong 2021. Nakataas pa rin po sa alert level 3, abnormal pa rin po ang naturang bulkan. Sa sitwasyong ito, ang magma po na nanuot sa main crater ay maaari pong magdulot ng malakas na pagsabog. Muling paalala ng VVolcs na ang Taal Volcano Island ay isang permanent danger zone at pagpasok po sa Taal Volcano Island at high-risk barangays ng Agoncillo at Laurel, maigting po na ipinagbabawal dahil po sa panganib ng pyroclastic density currents at volcanic tsunami kung sakaling magkaroon po ng malakas na pagsabog. At pinapayuhan din po ang mga residente sa paligid ng Taal Lake na maging mapagmatsyag at mag-ingat dahil sa posibleng ashfall at wag at maging handa po sa posibleng evacuation kung sakaling ang aktibidad po ng Bulkang Taal ay mas lalong lumala. Patuloy na mag-ingat, maging alerto at maging handa anumang oras.